Amen. Praise the Lord. At tayo po mga makapakinig ng bandang na salita. Dadalhin na ating pong minamahal at kinagalan na pastor. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo at samahan po natin sa panalangin ng ating minamahal na pastor. Praise the Lord. Amen. Dearest fellow countrymen, let us pray. Father, dearest, in the name of my dearest Jesus, touch my dearest fellow countrymen. Kastatan bilik from them, O Lord. Help me bring forth thy message and bind the power of darkness in the name of Jesus. I bind the power of darkness in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Be seated, please. My dearest little friend, my dearest fellow countrymen. Minamahal, malaki ang aming sakripisyo, malaki ang aming pananampalataya sa mabait na Diyos, malaki ang gastos, kaya malaki rin ang pagpapala at tanggapin ninyo pag kayo nananampalataya. You have got to endeavor, desire to enter in that narrow gate. For straight is the way, and narrow is the gate that leadeth to eternal life. Makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggang, hindi marusas. Ito ba yung mga tinik? May konting kahirapan? Ito'y makipot na daan. Kukunti ang nakasumpong dito. Very few can find this narrow gate. Maliit na daan. Ngunit kapag kayo punong-puno ng pag-ibig ni Kristo na mahal Panginoon, dahil ang Diyos ay pag-ibig, nakasumpong ka ng katotohanan. Ang makipot na daan yan ituturo mo sa iba upang lahat makasumpong ng katotohanan at pagmamana ng buhay na walang hanggan. Straight is the gate, narrow is the way that leadeth to eternal life. Minamahal, por ejemplo, tayo lahat sa bansang Pilipinas ay nabilanggo ng mga Kastila. Dinaig tayo sa gira. Tinalo tayo ng mga conquerors, ng imperial forces 50 years ago o 55 years ago. Bilanggo tayo lahat. Nandun tayo sa malaking bilangguan. Ngunit may iba na laging hopeful, umaasa habang may buhay ay umaasa. Naghanap ng makipot na daan sa pagsisikap na makalaya sa makamay ng mga conquerors. Nakakita ng daan, makipot na daan, dahil siya'y awang-awa sa kanyang mga kababayan, ginigiliw na kapwa Pilipino, itinuro nila sa lahat na ang daan na yan ay isa lang ang makapasok. Isa-isa sumuot sa daan na yan, makipot na daan. Minamahal, ganun po tayo. Tayo na bilanggo ng mga reliyon. Walang kabutihan, walang patutunguhan, walang Diyos na patutunguhan sa panalangin, kamalian, walang kalayaan sa kasalanan, walang katatasan sa mga problema, walang panalangin na dininig ng ating mabait na Diyos. Tayo bilanggo sa pagkaalipin, sa pagkadaya ng mga reliyon
nga brinwas tayong lahat. Ngunit may mga tao, hinira ng Diyos, itinuro ang maliit na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Kayo, marami na kasumpong ng katotohanan, nasumpong ko ang daan na yan, daan patungo sa buhay na walang hanggan. Aming sinasabi sa inyo, may kabutihan, may prueba, may ebidensya, may katotohanan, may pagpapala, may kapangyarihan, may kalutasan sa mga problema, katugunan sa panalangin. Ito ang daan si Kristo, ang katotohanan. Dahil sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. Siyang daan, siyang katotohanan, siyang makipot na daan patungo sa buhay na walang hindi sa mga reliyon na tayo pahamak. Walang kabutihan sa mga reliyon. Kay Kristo, may pagpapala, may pagbabago, may kalutasan sa mga problema at buhay na walang tiyak kay Kristo. Ang daan na makipot. Hallelujah! Praise the Lord! Dahil siya nagsasabi, He says, if you want to come after me, pick up your cross daily and follow me. Amen and amen. Hallelujah. Ngunit mahal, nadaya tayo ng Europa ng mga reliyon. Ginawang literal, take up your cross daily and follow me. Pinasa, kukuha ng cross, gumawa ng cross, pinasahan, patungo sa gruto. Hallelujah. Patungo sa gruto. Ngunit pagpunta, pinapalo ang katawan, walang pagbabago, walang kabutihan, hindi nagbabago ang ugali. Hallelujah. Walang kabuluhan, ang sakripisyo. Hallelujah. Talagang walang kabuluhan. Makita mo sa aktual na pamuhay, habang nagprosesyon, minamahal, aming nakita lang milyon nagprosesyon, marami daan-daan nagpasa ng cross, ang iba naman naghagupit. Magtataka ka, ang nagpapasa ng cross, binalibag ang cross, mga cross nila binalibag. Initsa, yung naghagupit, bagaman na usapan nila, hagupitin siya. Hinarap ang naghagupit, sinuntok, nagtaka yung hagupit. Nasa usapan natin hagupitin ka eh. Suntukan sila. Naku, mga tao, nagtataka, bakit ba ito? Akala ka ba umibig sa Diyos? Umibig kay Kristo, patungo sa gruto, bakit ito nasuntukan ngayon? Sabi ng isa, bakit mo nilakasan? Binibayaran ka naman ha? Tingnan mo yan, mga acting, mga artista, patungong langit, hindi makuha sa mga artista. Katotohanan ay hanapin. Seek the truth and the truth shall make you free. Hanapin ang katotohanan. If you continue in my word, then you are being disciples. If you save the Spirit of the living God, for man must have the Spirit of God. Even without the Spirit of Christ, is none of his. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tingnan mo. We allow Satan to deceive ourselves. Pinantulatan natin si Satanas. Ipagkait ang kabutihan ng mabait ng Diyos na bibigay sa mga nanampalataya sa Kanya. Nasa katotohanan, He will empower you with His Holy Spirit. 2 Timothy chapter 1 verse 7, kindly read it, our beloved Dr. Rick Alarcon. I have not given you the spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. Ang ibibigay pala ay kapangyarihan, espiritu ng kapangyarihan, espiritu ng pag-ibig. Bagabi kay galit na galit sa gawain ng Satanas, sa demonyo na yan. Ngunit grabe ang pag-ibig mo. Nagkukrusada ka, nanalangin ka, at 40 dias hindi kumakain, alang-alang sa kaligtasan ng iba, at pagkaramdaman na bunga ng kasalanan ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Nothing can be farther from the truth. Kindly read it. From the second epistle of Paul the Apostle to Timothy, chapter 1, verse 7. For God hath not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Amen. Let us say, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Our beloved brother Landing, kindly read it. Ang ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo 1:7.
sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kausayan. Amen. Let us praise the Lord. Hallelujah. Glory. Kapag mayroon kang espiritu ng kapangyarihan, wala kang katatakutan na demonyo Satanas, na demonyo na Satanas pa, wala kang katakutan, daig mo sa kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. For as many as receive Him, He gave them power to become the sons of God. It's a power, tremendous power, awesome power, if you become a child of God. Kindly read it, our beloved Pastor Bin Yap. Ito minamahal, napatunay sa buhay niya, totoo ang mabait na Diyos. Habang siya nangaral Ebanghelyo, siya pinagbabaril ng PNP. Naging baliwala ang mga sandata. Hallelujah! Hindi tumalab! Hallelujah! Praise the Lord! Glory! In St. John, chapter 1, verse 12, it says here, but as many as received Him, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Let us kindly use our simple logic. You are a daughter of God, a son of God, the most powerful God who created the heavens and the earth. Ang mga kampo ni Satanas sa bahay pa nila magplano, granadahin ka, ang granada nila ay puputok doon sa kanila mismo. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Wala kang katakutan! Ang mga kampo ni Satanas na matatakot sa iyo sa pangalan ni Jesus! Hallelujah! Praise the Lord! Mga killer, mga murderer, Abu Sayyaf, Imelep, NPS, mga terrorist, the killers and the murderers. I am not afraid of them, but they are afraid of me. Why? It is written in the Bible, hallelujah, if you are a child of God, you are a by the Spirit of the living God, your enemies will hide away from you for fear of you. Sa takot sa iyo, magtatago ng dahil sa takot sa iyo, sa pangalan ni Jesus. Ang hindi natatakot, lalapit, makumberte. Katulad ito, dearest brother, kanina, our dearest brother, nagpatotoo. 5 sila, pupugutan ako ng ulo, 3 months ago. 5 sila, nanggagaling sa Mindanao. Ang natira, siya na lang, patay lahat ang kasama niya. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, glory! Hallelujah! Sa lahat ng mga Kristiyano, ito yung sinasabi ng mabait na Diyos sa Isaiah 43, verse 10 up to 12. Sinabi niya sa akin ito minamahal at sa lahat, my son, fear not. 41:10 up to 12. Fear thou not, for I am with thee. Huwag kang matakot dahil ako'y nasa iyo. Be not dismayed, for I am thy God. Yea, I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Your enemies will be confounded. Their weapons will be at naught. Will be nothing. Will be as nothing. Ang mga sandata nila ay maging baliwala sa iyo. Hallelujah! Praise the Lord, glory to God! Hallelujah! Minamahal, ito ay may prueba, may ebidensya. This brother Relindo, kindly come here. Isa ito sa mga leader ng mga NPA na bumaril sa akin. Sa halip na matuwa dahil ako'y napatay nila, nakumberte ito. Grabing himala. Kindly, beloved brother, come forward. Marami po sila minamahal. You can just imagine just a little barrio Santa Rita, Tarlac. 33 NPS were out to kill me in 1987 crusade at De Lorita. He led a group to shoot me. The first group, 10 of them fired. Not one exploded. Not one was able to fire. Another 10 group, another group of 10 NPS fired their guns.
Bumaril ulit ang 10. That one gun fired. They thought it was their guns would destroy it. Another 13. The other group, the third group, 13 of them fired. Not one gun was able to burn. It did not explode. It did not fire. Walang pumutok na isa. Sa 33 ka mga baril, hindi pumutok. Minamahal, yun po ay grupo lamang ng mga sa taga Santa Rita. Ang grupo ng Pampanga, ng Metro Manila, ng Rizal, ng Laguna, ng Bicol, ng Bacolod, ng Cebu, ng Quezon Province. Marami po sila, ilang libo. Ngunit lahat po sila yung nabigo. Bakit? Yan po ay sinabi ng mabait na Diyos, walang sandata na magtugpay sa balat ng lupa laban sa anak ng Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Yakin mo, minahal, na kay anak ng mabait na Diyos. Dahil sinabi ng Biblia, pag ikay anak ng Diyos, kahit may apoy, lalakad ka sa apoy. Ang apoy ay hindi ka tutubugin, hindi ka tatabla ng apoy. Sa alila ng dagat, hindi ka hindi ka malulunod, kahit ang Diyos ay kasama mo. Hallelujah! Praise mabait ang Diyos. Hallelujah! Nandito na mahalangat, our beloved brother, Ri Lindo, former in PE. Praise the Lord. At bago po ang lahat, ako muna po ay bumabati mga minamahal ng magandang hapon sa lahat po mga minamahal ng ginagamit. At sa panguna po ng ating Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, purihin ang ating mahal na Panginoon. Totoo nga talaga na ang mahal na Panginoon, kung kayo po ay naghahanap ng kaligtasan o buhay at kapayapaan, dito po mga minamahal inyong masusumpungan. Masasabi ko po mga minamahal, halimbawa hindi na lamang po ako komunista. Subalit ang buhay ng komunista, mga minamahal, atakihan mo yan mga minamahal o kakalabanin mo yan. Wala po mga minamahal na tumatagal na mga ngaral. Subalit dito sa ministeryong ito, aking nabulay-bulay na isip mga minamahal. Sinong tao ito mga minamahal nagsalita na upang kalabanan ng komunistang yan? Subalit dito mga minamahal, aming ipinapahayag ng mahal na Panginoon ay nagliligtas sapagkat sa buhay ko ay naganap mga minamahal. Ilang sandata na aming hinarap sa Kanya, wala pumutok kahit isa mga minamahal. Kaya naisip ko mga minamahal, wala palang sandata na aming inaasahan na tutulong sa amin, wala palang ibang makakatulong kung hindi ang Diyos lamang. Kaya mga minamahal, totoo mga minamahal, hindi po namin itinataas ang aming mga sarili na upang kami po mahikayat ng maraming tao. Dito po mga minamahal, aming napatunayan, mismo ang buhay ko ay binago ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati mga minamahal, maririnig ko pa lamang nagbabanggitin ng pangalan ng komunista mga minamahal, sapagkat ako po ay matagal dyan. Simula nang ako'y bata hanggang lumaki, hanggang mga minamahal, ako'y nagkaedad mga minamahal ng ganito. Ako po mga minamahal ay marunong pumatay. Ang tao ay parang manok lamang. Subalit mga minamahal dito, ilang beses mga minamahal na aming binaril ang aming minamahal na pastor dito mga minamahal. Subalit hanggang ngayon buhay pa. Bakit? Ang Panginoon pala mga minamahal ang aming katulong. Kaya purihin ang ating mahal na Panginoon. Marami pong himala, pero mga minamahal, kung kayo po sa lahat ng televiewers, kayo ay makakadalo, isang tiyak na bagay, ang aking nakamtan ay makakamtan din po ninyo. Amen! Kaya dito na lamang po mga minamahal. Praise the Lord! Amen! Minamahal, nakakabuting pagiging tunay na Kristiyano sa katotohanan. Amen! Minamahal, kindly read it. Isaiah 43 verse 2 and 5. Beloved brother Piri. Sa aklat ng Isayas, Kapitulo 43, versikulo 2, 5. Pagka ikaw ay dumaraan sa tubig, ako'y sa iyo, at sa mga ilog ay hindi ka tatakpan niyon. Pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, hindi ka masusunog o maniningas man. Amen! Ang alak sa iyo. Amen! Praise the Lord! Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silanganan at pipisanin kita mula sa kalunuran. Kaya naman, hindi natin talagsikin ng katotohanan. Ito'y pangako ng mabait na Diyos. Sinabi sa Isaiah 43 verse 10, "There's no weapon on earth that is made by man will prosper against you if my righteousness is in you." Walang sandata sa balatang lupa na magtagpay laban sa iyo kapag ako'y sumasayo. Pagka'y matuwid na Kristiyano, ikatunay na Kristiyano, walang sandata magtagpay laban sa iyo. Ilang libo ang ibig pumatay sa akin, minamahal, lahat ay nabigo dahil ay pangako ng mabait na Diyos.
sa lahat ng mga Kristiyano. Tunay na Kristiyano, hindi anak-anakan. Tunay na anak ng Diyos na magmana ng buhay na barangay. Maraming nagpatotoo, mga NP commanders. Lalapit pa lamang sila, malayo pa, nanginig na sila nagatumba na. Tag 150 kilometers ang layo, sila nagatumba na. Plano pa lang sila pupunta sa akin at kayo patayin. Lilindol sila, tumba lahat. Sunod-sunod, tatong earthquakes. They're all terrified. The earthquake. The good Lord allowed the earth to quake so that those who would assassinate me and kill me would be petrified, would be afraid to assassinate me. I say to them that a loving God kills for His children. Hallelujah! Praise the Lord! Sinabi dito minamahal, kapag ika'y lalakad sa tubig, hindi ka apawan, hindi ka mamatay. Kapag ika'y tinakpan ng apoy, hindi ka masusunog. Yan po ang pangako. Yung paglayunan ng Biblia. Yung pagkatotohanan. May prima, may ebidensya, may kapangyarihan. For the kingdom of God is nothing more but in power. Ang karya ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Kapangyarihan laban sa kasamaan, laban sa kapamakan. Ingatan ka ng mabait na Diyos, dahil ang Diyos ay hindi Diyos-Diyosan. Hindi batot simento na bingi, walang magagawa. Inotel na batot simento. Ngunit ang Diyos ay buhay, nasa langit, tumutugon sa panalangin. Napakabait, ibibigyan ka ng mga anak. Kahit gano'ng kasalbahing magulang, iniibig ka ng mga anak. Lalo na ang Diyos na mabait, punong-puno ng pag-ibig. Mag-isip kami mahal. Sinong sisihin doon nagasunog? 151, 151. We burned alive. They were roasted in the ozone disco. They had religions, may reliyon, dahil ibig nila ng tagapagligtas. Ibig nila na magtatanggol sa kanila. Kung sa apoy dito sa ibaba ng lupa, ika'y nasunog, hindi ka naligtas, tumawag ka sa Diyos mo, mayroong ka reliyon, lalo na sa impyerno. Sino magligtas sa iyo? Ngayon na, come to Jesus. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. It proves signs and wonders. For how can you skip the paths of hell if you neglect to get salvation? Wrought with signs and wonders and miracles to prove beyond this shadow of a doubt that God is power, God is love. For the kingdom of God is not meat and drink, but peace and joy and righteousness in the Holy Ghost. For the kingdom of God is not in word, but in power. Power to save you from the clutches of the devil, from destruction, from fires. Pag ika'y nasakarian ng Diyos na mabait, nandiyan ang proteksyon, nandiyan ang katugunan sa panalangin, dahil ang Diyos ay napakabait. Hallelujah! Hallelujah! Million na mga miyembro sa Jesus Miracle Crusade Ministry. Kasama mga active and non-active members, tens of millions throughout the country. I cannot think of any that was destroyed by fire, destroyed by kidnappers and rapists. The purpose of our loving God is to impart to you, to us, His spirit of power, His spirit of love, power to cast out demons, power to cleanse the lepers, to heal the sick in the name of Jesus, power to resist the devil, power to live for God, power to live a holy life, power not to commit sin, power to treat the serpents and the scorpions and over all the powers of the enemy, and nothing shall by means hurt you. As a child of God, nandito lahat ang kapangyarihan ng pangako ng mabait na Diyos.
basahin mo ang Biblia, minamahal. Kahit wala kang hanap buhay, manalangin ka, magugulat ka na lamang, may magdala sa iyo ng sako-sakong bigas. Hindi mo kakilala, yan po ang Diyos dito. God is a God of miracles. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! "15 years ago, I had no money for rental. We were renting a house. No money. One day, a man came to me and told me, God told me to give you money." Hallelujah! Praise the Lord! Glory! Dumating ang mama, hindi ko kilala. Hindi ko pa nakita. Sabi sa akin, sabi ng Diyos, bibigyan kita ng salapi. Hallelujah! Glory! Napakalaking halaga. Sa ganitong panahon, walang magbibigay sa iyo ng ganung halaga. Meron pa hinihipo. Matatanda na. Mala pastor, nahiya pa lumapit. Hindi ko naman na Panginoon, bibigyan kita ng 1 milyon. You can cry with tears of joy that our loving God is real. Our loving God is for those who love Him. For He says, I love those who love me. If you love me, keep my commandments. I love those who love me. Iniibig niya ang umibig sa Kanya. Ang pag-ibig sa Kanya ay sundin mo ang Kanyang mga utos. Hindi mo masunod ang mga utos ng mabait na Diyos kung wala kang Espiritu ng Diyos. You need the Spirit of the living God. We are always reminded during the Holy Week. We endeavor to get palms during Sunday. Palm Sunday, kailangan palaspas. Ating pag-aralan. Anong kabutihan, minamahal, na nakuha natin sa pagsunod sa tradisyon, sa turo ng mga reliyon? Ano nakuha natin? Di natin gawing reminder as a lesson, a grim reminder regarding the death of their children who died in the ocean fire. Nangamatay sila. Nasaan ang Diyos? Ang Diyos ay tagapagligtas. Bakit hindi sila naligtas? Ilang libong namatay sa Pampanga sa lahat. Another grim reminder. Nasaan ang Diyos? May Diyos pa talaga? So, wala sa katotohanan, walang Diyos. Walang tutugon ng mabait na Diyos. Ang Diyos ay napakabagsik, napakabingi, napakatigas ng puso. Kung hindi mo sundin ang kanyang alituntunin, huwag mo natin pasundin ang ating ang Diyos sa atin. Tayong susunod sa Kanya na siya mag-ari ng langit at buhay ng langgang. Tayong susunod. Hallelujah! Doon sa Naga, sa Piña, Francia, nagprosesyon, nag-ibang tulay, ilang libong nang matay. Nagpupuri sila sa Diyos, sa Wawa, sa Bukawi. Nagprosesyon, ilang libong nang matay. Nagpupuri sila sa Diyos. Dito, minamahal, mag-iba na ang buong building, nisa'y walang mamatay. Dahil ang Kristo'y nasa amin. Hallelujah! Hindi ka
kami nagtuturo ng reliyon, nagtuturo kami ng pag-ibig, ng kapangyarihan, ng kaligtasan sa piling ng mabait na Diyos. Sa Mayon Bulki naman, mahal, ang aming kapatiran nagtatanim doon dahil very fertile. Napakataba ng lupa sa Mayon Volcano. Pumutok bigla, walang warning, ang lava, apoy, napakabilis. 3 di pa na lamang ang layo. Minamahal, you can just imagine, ang kapatid lang nilang mainit ang lingkod sa mabait na Diyos. Yun kanyang mga kapatid, ipinalangin niya, naingatan, dumating na ang laba, apoy, tumawag sila sa mabait na Diyos, mahal na Panginoon, niligtas mo kami. Minamahal, terribly, dumating ang malakas na hangin, hinawi, inalis ang apoy, sila po'y naligtas. Hallelujah, praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Minamahal, sinasabi sa Biblia, open rebuke is better than secret love. Amen, hallelujah. Sikretong pag-ibig, daig ng pagsuway para sa katotohanan. Sa makiputadaan, mayroon pagre-rebuke upang lahat ay makasumpungan ng katotohanan na dito may kabutihan. Tayo ay tumahan. Sama-sama tayo patungo sa buhay na walang hanggan. Tanggapin si Kristo ang buhay, ang daan ng katotohanan. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Isaiah 54 verse 17, walang sandata magtagumpay laban sa iyo. Dito minamahal, mga mainit na mga magulang naglilingkod sa mabait na Diyos, mga anak nila nasasagasaan ng punong-punong graba na tin-wheeler, gumugulong minamahal ang katawan ng bata na kasalang, ilang minutes mo ibig mag-hit and run. Makita minamahal, durog na ang jacket, ngunit ang katawan ng bata ay walang sugat ni katiting. Yan ang ating Diyos, makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord, glory. Hallelujah, praise the Lord. Lahat po dito'y sinasabi totoo. Dahil sinabi ng Revelation 21 verse 27, no one that make it Eli will enter heaven. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kindly read it, our beloved brother Rap. From the book of Isaiah, chapter 54, verse 17. No weapon that is formed against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee, in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and the righteousness is of me, saith the Lord. Let us say, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dito minamahal sa Ephesians chapter 5, verse 11, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Can I read it, our beloved brother Paul Opinia? Rather expose them. Sa mga taga-Efeso, Kapitulo 5, versikulo 11, at huwag kayong makibahagi sa mga walang pakikinabang na gawa sa kadiliman, kundi bagko sa inyong sawatai. Amen. Let us praise the Lord. Ngayon naman, yung mga terorista, mga MNF, Abu Sayyaf, pumapatay sila para bang ang paniniwala nila ay tama ang kanilang ginagawa. Ating isipin sa Biblia, ang Diyos ay pag-ibig. Ang taong may Diyos, punong-puno ng pag-ibig. Mangmardel ka, mangidip ka, kikilan mo, patayin mo pa. Gawain na ng puspos ng demonyo. Kaya in-expose ko ito upang ang lahat ay umilag diyan kahit ilang libong ibibigay siya monthly kaya nagbibigay ng sahod ang mga busayap. 5,000 iman. Sasamas ka nila. Kaya nagbabayad dahil walang sasama kung hindi babayaran. Ayun ay krimen.
criminal act. Dapat yung mga kriminal na yan ay hulihin. Maniwala po kayo, minamahal. Wala pong desire ang Mindanao, my dearest people of Mindanao. They have no desire to have an autonomy, to be run by terrorists, to be governed by psychopaths, mga demon possessed. Pag hindi ka sasama, papatayin ka. Anong klase mga tao yan? Di wala ng eleksyon. Konting bagay, patayin ka. Itipos mo sa mga demonyo. Walang gusto doon. Wala such thing as Mindanao autonomy. Wala. Papayag mo yung mga mayor doon, mga gobernador. Wala ng eleksyon. Hawakan na sila mga terorista. Ngunit lahat ng mga tao sa Pilipinas, ang kailangan natin yung Espiritu ng Diyos upang mapaglabanan natin ang gawain ng Satanas ng demonyo. Talagang demonyo sa Satanas na yan. Papasok sa tao, naging salbahe, naging walang pag-ibig, salbahe, criminal, ruthless killer, murderer. But you need the Spirit of the living God to triumph over Satan and Satanism, over terrorism. You can overcome them. They will resist the devil, and they will flee from you. The devils will flee from you if you resist them by the power of the living God. Hallelujah! Praise the Lord, glory to God, hallelujah! Mark 16, verses 16, 17, 18, it says, preach the gospel. Those who believe and are baptized shall be saved. Those who do not shall be damned. Signs and wonders and power will follow you if you believe. If you live out this Jesus, our loving, adoring Savior, into your hearts, there will be power in you, awesome power. You can cast out demons. Poison will be as nothing to you. Snakes, you just shout, hallelujah, praise the Lord, the snakes will die. Noong linggo may nag-testify, brother, nakasakay sa jeepney. Ito ba naman nangyari nung hold up sila? Kinuha lahat ng mga relos nila, lahat ng mga pasahero sa jeepney. Kinuha ka ng relos, kaya mga kasangkapan nila. Sinabi niya, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Kung ako, ano aking kasalanan sa pangalan ni Jesus. Mga hold-upper, manigas kayo sa pangalan ni Jesus. Nanigas sa mga hold-upper. Hallelujah! Nanigas! Nagmamakawa. Mama, pakawalan mo kami, patawarin niyo kami, hindi namin ulitin. Hallelujah! Kaya kayo mga hold-upper, hold-upin niyo mga punaging Christians na totoo. Lagot kayo, krami, pulis. Bilanggo na tungo ninyo, lumapit ka kay Kristo! Hallelujah! Huwag niyo ka mag-hold up! Akit na sa langit, magmamana ng buhay, na walang gang, kamato ng Jesus! You need the Spirit of the living God! Hallelujah! Praise the Lord! Di nalala yung sa Marikina, minamahal, pinagbabaril yung aming mga workers doon, ng mga adik, nakatalikod, pinagbabaril. Baril na baril, na isang baril ay walang puputok. Maraming baril po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, glory to God. Channel 2 yata nag-cover, Channel 2 nag-cover. Dumaan sila, nandun pa rin, naglasing, mga siga eh. Mga drug-addict, nandun pa rin. Kumuha ng butihing mga pulis sa Marikina. Pinahuli, huli lahat. Nandun sa bilanggo sa Marikina. Pumunta ang mga reporter sa Channel 2. Ano pangalan ng reporter na yun? TV reporter? Video Medipaya? Pinakita doon, ang primer, halos maputas. Talagang, sabi lang, imposible, hindi paputok ito. Ang daming tama, oh. Ang daming mga pala, oh. Talagang tinamaan ng firing pin. Sabi na, himala. Himala. Praise the Lord. Taga Marikina yung si Baydon Manolo. Baydon Manolo, nandoon, testigo. Nakita niya. Reporter yan. Nakita niya, oh, talaga. Kinalabit ng bisis, hindi pumutok. Yan po ay ginawa sa amin minahal yan. Pero malas pagpuputok. Dahil minsan sila tatamaan. Yun ang buong baril ang tatamaan sa pangalan ni Jesus.
Si Brother Jerry Murillo, nandito ba siya? Brother Jerry Murillo, binaril ng mga hold-upper. Kinuha kayo sa salapi, ayaw ibigay. Binaril. Ibinibari mo, 1 foot lang yata layo. Pagputok, hindi pumasok ang bala. Di, grabing impact. Kamutik sa matumba. Nagulat ang hold-upper, ang takot nila. Brother Jer, buksan mo ang dibdib mo. Kinabukasan, ang mga hold-upper na namatay. Grabe, terrible. Praise the Lord, hallelujah, glory! O, tingnan mo yung mahal. Yan po yung mahal, may piklat dahil yung balat, nasugatan yung balat. Ngunit, ang kanyang laman na hindi nasugatan, ang balat lang. Dumugo konti. Amen, praise the Lord. Yan po yung nakaheadline sa People's Tonight. That was 2 years or 3 years ago. Yan, tunay, hallelujah, praise the Lord, glory! Beloved Brother Jer, gano'ng kalayo ang 30th caliber pagbaril sa'yo? Half meter po mga minamahal. Tunay po mga minamahal ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon dito sa ministeryo. Hallelujah, glory! Amen! May mga NPA sa Mindanao, may mga Muslim. 5, pinadala dito ng commander nila at ako'y pugutan ng ulo. Ang isa ay nakumbirti, ang 4 ay patay lahat. Patay lahat. Hallelujah, praise the Lord, glory! Hallelujah, glory! Tingnan mo minamahal yung kapatid natin na yan. Yan po minamahal. Isang Muslim, ngunit na converti, nakita na totoo ang Diyos dito. Ang mabait na Diyos. Amen! Hallelujah! Glory to God! Hallelujah! Praise the Lord! Glory to God! Hallelujah! Kaya kayo mga busayap, kayo mga MLF, mga MNLF, hindi nakita, lumapit sa akin, MNLF, 5 taon na, 4 taon na kalipas, mga pastor, ano yun? Matagal na po dito naglingkod ako sa Diyos. Hindi na po ako minilip, ako'y Kristiyano na may Kristo sa puso. Ako'y punong-puno ng pag-ibig sa kapwa. Magpapaalam ako sa iyo. Ipanalangin mo ako, ako'y magtrabaho na lang sa Arabia. Hallelujah, glory! Hallelujah! Ang laking mama, ang laking mama. Grabe! Totoo ang pag-ibig mo ba ito, Diyos? Tunay! Hallelujah! Glory! For the last 15 years, I have been exposing, attacking the evils of communism, the evils of terrorism. But up to now, he's still alive. He's still kicking. He's God. God is real. He, hallelujah, is a loving God, a powerful God. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, hindi palaspas ang kailangan. Ang kailangan ng Espiritu ng Diyos, kapangyarihan, upang mamuhay ka ng kabanalan. May Kristo, Kristiyano sa puso, sa gawat katotohanan, tayo magmana ng buhay na walang hallelujah, ang tradisyon na kalibas na. God, how did this? We were deceived by force. We are deceived by force. We are conquered by the leaders of religions from Europe and other nations of the world. Hallelujah! Hindi kailangan ang palaspas, hindi kailangan reliyon, ang kailangan si Kristo, ang kapangyarihan ng Diyos! Hallelujah! Praise the Lord, glory to God! Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Ngayon ang kaligtasan. Ngayon ang pagtanggap ng kaligtasan. Hindi na tayo na bautismuhan, mga bata pa. Ang bautismo ay pagtanggal ng kasalanan. Ang mga bata ay walang kasalanan. Ikaw na may kasalanan. Kapag namatay ka, tuloy ka sa impyerno. Kapag tanggapin mo si Kristo, magsisi ka at magpabautismo ka sa ngalan ni Jesus. Mapatawad ang kasalanan mo. Pruiba na ka na patawad. Ang karamdaman mo, kitong leukemia, diabetes, cancer, AIDS. Sa oras matanggapin mo si Kristo at ikay magsisit magbabautismo sa pangalan ni Jesus, ang karamdaman mo na bunga ng kasalanan ay gagaling sa pangalan ni Jesus. May pruiba, may ebidensya, may kabutihan na totoo ang Ebanghelyo ni Kristo. The power of God unto salvation. Ang kabarihan na maligtas ka sa kamay ng diablo at ikay magmamana ng buhay na wala.
Praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal tumawid sa ating malapay noon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord. Hallelujah, hallelujah. And sing praises to your name, O Most High, to declare your steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melody, hallelujah, hallelujah, of my heart. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Glory, hallelujah, hallelujah. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Even, praise the Lord. Sa ating po minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, bakit tinatawagan natin mga beloved elders, patanggapin po natin mga minamahal ang ating po mga beloved visitors. Sabi ng mga pastor, today is the day of salvation. Hindi pinangako ang bukas. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. This is the day. Kaya sa ating po mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa mahal na Panginoon, hindi paglipat ng relihiyon, kundi paglipat sa katotohanan mula sa kamalian. Ito'y kalooban ng Diyos para ikaw magbanang buhay na walang gumaling mga karamdaman mo, lumalutas sa mga problema mo. Kailangan mo tanggapin si Kristo bilang yung tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Lahat ng aking sasabihin, kapatid, saan ka man naroon ngayon, sumunod ka. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan mula sa iyong propeta. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Kami nalubog sa mga kasalanan. Ngunit sa oras na ito, ako'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula na ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay.
Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampunang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga panalangin. Huwag kang mahiya sa Diyos. Naintindihan ng Diyos ang pangangailangan. Naintindihan ng Diyos ang iyong kahinaan. Naintindihan ng Diyos anumang bagay na nagagawa natin. Kaya nga, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, upang ikaw at ako maligtas, ibinigay ang kanyang buhay. Tinanggap niya ang kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo. Huwag mong kalilimutan yan, kapatid. Napakahalaga natin sa mata ng Diyos. Kailangan lang natin, mga minamahal, lumapit sa Kanya parati. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamalapit ng Jesus. Malapay noon, salamat sa iyong mga salita na aming napakinggan. Madalas kami nawawala. Madalas nakakalimutan namin ang himala na ginawa mo sa aming buhay. Madalas namin nakakalimutan lahat ng mga kabutihan mo sa aming buhay. Ngunit salamat sa iyong mga salita na nadala ng iyong mga pastor, na iyong banal na propeta, upang kami parating ma-remind gaano kami kahalaga sa iyong mga mata. Sa oras nito, humihingi kami ng kapatawaran. Sabi na kapagkasala sa iyo. Kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita. Pagmana ng buhay na walang hanggan. Panghawakan mo po kami, malapay no. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po mga minamahal para sa personal panalangin, mga minamahal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na natin lapis sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinagkamamahal po sa iyong salita. Kapag aming manadaw sa ating Espiritu kami, kapag palayasin lahat ng gawin ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida, ay po mga minamal na mamagagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, tibay, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, ay blood cast out in Jesus' name, stroke cast out in Jesus' name, lahat ng karamdaman, sakit sa kidney, pato cast out in Jesus, sakit sa puso cast out in Jesus' mighty name. Lahat ng mga gawa ng panulupaypay, mga gawa ng kaaway sa kalagitnaan ng mga anak ng Diyos, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin at the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Huwag magbibiro, 3 beses, 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At yan na po natapos ang pag-aaral salita ng Diyos. Dinala na ating minamahal na pastor, the Evangelist Will Estrada Almeida. Tayo dako, mga minamahal, sa ating po mga announcement. Narito ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Praise the Lord.